What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. Kung ikaw ay hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at ang notification bell para ikaw ay maging updated sa aking mga tutorials. Okay, so last tutorial, ang ginawa natin is nagpailaw tayo ng single color LED or yung eto, meron siyang dalawang pins which is the cathode and the anode. So this time, ang gagawin naman nating activity is magpapailaw tayo ng RGB LED which has 4 pins. So, ito yung RGB LED natin and meron siyang 4 na pins, yung red, cathode or the negative, meron siyang blue pin and the green pin. So, yung red, blue, tapos green is the same lang yung functionality niya dito sa ating positive side nitong single color LED. So, ano ba yung expected natin gagawin for today? So, kung mapapansin nyo dito sa ating video, yung ilaw ng RGB LED is nag-fade siya from red color na LED to green and to blue, and then it will be back to red. For this activity, ang gagawin natin is i-apply natin yung PWM or the Pulse-width Modulation. So, sa simpleng definition ng pulse-width modulation, ibig sabihin pwede natin makontrol yung sinusupply na voltage from 0% up to 100% dito sa ating output na component ng LED. So, ibig sabihin nakokontrol natin yung brightness niya from 0 volt up to the maximum voltage which is approximately 3.7 volts. So, sige, dito tayo sa ating blank workspace. Okay, so first, ang gagawin natin is maglalagay tayo ng RGB LED dito sa ating breadboard. Okay, next, i-wire naman natin to from ground. Lalagay lang tayo ng ground pin. Tapos, palitan natin ng kulay. And then, lagyan natin ng ground dito sa ating RGB LED. So, nasaan ba yung ground dito? So, ito yung cathode niya. So, dapat, dito tayo maglalagay ng ating ground wire. So, palitan naman natin siya ng kulay na black. So, next, maglalagay naman tayo ng signal pin papunta sa ating RGB LED. So, this time, lalagyan muna natin ng pin, yung red na pin ng LED. So, ano ba yung pin na gagamitin natin? Dito sa ating Arduino Uno, meron nakalagay dito na digital PWM. Meron siyang symbol na tilde. So, kapag may nakita kayong tilde na symbol sa ating Arduino Uno pin, ibig sabihin yung pin na yan is pwede siyang gamitan ng PWM. So, sa ating Arduino Uno board, ang meron is yung pin number 3, pin number 5, 6, 9, 10, and 11. Lagyan ng signal pin from pin number 9 papunta sa ating red. Ayan. Tapos, maglalagay naman tayo ng resistor. So, resistor papunta sa ating red pin. Okay. Next, ipoprogram natin yung ating LED. Yan. So, clear lang natin yung void setup and void loop. So, ang activity natin for today is gagayahin natin yung nandito na ginawa ko. Okay? First, declare the pin kung anong ginamit. Int red LED equals 9. Next, sa loob ng void setup, hindi tayo gagamit ng pin mode since hindi natin gagamitin yung LED as a digital component, kundi gagamitin natin siya as an analog. So, proceed na tayo dito sa loob ng ating void loop. Maglalagay tayo dito ng for loop. So, paano ba yung magiging syntax ng ating for loop? Okay, by the way po pala, yung ginawa ko is a comment. Nag-start lang siya sa dalawang slash. Ibig sabihin, kapag meron diyang comment, hindi po yan babasahin as a line of code ng ating Arduino. So, paano ba yung magiging syntax ng ating for loop? So, type lang natin for, open and close parenthesis, open and close curly brace.
Yan. So, ano ba yung syntax niya? So, for, sa loob ng open and close parenthesis, meron dyan na, meron tayong gagawin na condition, and dito naman sa loob ng open and close curly braces is, nandito yung magiging commands or action once na na-meet yung nandito sa loob ng open and close parenthesis na condition. So, for example, so delete ko lang. For int I is equals to 0, so gumamit ako dito ng variable na I. Ang initial value niya is 0, and then next condition is I is less than 255. So kapag ang value daw ng I ay less than 255, which is yung initial value is 0, ibig sabihin ang gagawin niya dito next ay mag-a-add ng value yung sa I. So I++, in other words, that is I plus 1. Okay? Next, kapag na-meet naman natin yung condition na to, gagawin niya yung command na nandito sa loob. So, ang gagawin niya is analog, right? Red underscore LED. Tapos, value ng I. Okay? Tapos, lagyan natin siya ng delay, which is 500. Yan. So, try nating i-run itong program na to. So, simulate. So, nag-start siya from 0 hanggang sa ito na yung max na brightness niya. So, ang na-reach niyang value is 255. Ang gagawin naman natin is i-fade from brightest to the dimmest yung ating LED. So, since na-reach na yung value na 255, yun ang gagawin natin dito na initial value. 255 is I greater than 0, then magma-minus yung value ng I. Okay? Analog red LED I, delay 500 milliseconds. So, try natin siyang i-simulate. Yan. So, try natin palitan yung value ng time. So, gawin natin siyang 10. So, ito din, gawin natin siyang 10. Simulate. Yan. So, nagpi-fade na po yung red na LED natin. So, next step, etong for loop, gagawin naman natin siyang function. So, yung part na to, nag-glow yung LED natin. And then, after nyo mag-glow, magdi-dim naman yung LED natin, which is, eto yung code na yun. So, gagawin natin siya ngayon ng functions. Type lang natin functions. By the way, this is a comment. So hindi po babasahin yung program na yan. So, void red glow. So, syntax, void red glow. Tapos, sa loob niyan is, ano yung magiging action. So, ika-cut and paste lang natin yung red glow. And then, gawa ulit tayo ng function for void red dim. Okay. So, cut, Control X, and then Control V. So, next, tatawagan natin yung ginawa nating function. So, red glow, tapos red dim. So, try natin siyang simulate kung gagana pa rin yung code natin. Yan. So, gumana pa rin yung code natin. So, ang next step naman natin is
itatry natin na gumamit ng ibang LED pin na hindi PWM. So, titingnan natin ano ba yung magiging output niya kapag hindi PWM pin yung gagamitin natin. So, instead na 9, gawin natin siyang 8. Okay? So, ililipat natin yung wire dito sa pin number 8. Okay, tapos i-simulate natin. Observe natin ano yung magiging output. Okay. Kung mapapansin nyo dito sa ating LED, ang ginawa niya is nagbi-blink lang siya. Okay, from 0 volt to the maximum volt. Kasi nga, ang ginamit natin is a digital pin na number 8, which is yung pin number 8 is wala siyang PWM. Okay, so ngayon, ma-differentiate ninyo kung ano ba yung pagkakaiba ng digital pin dun sa ating pin with PWM. Okay, so try naman natin ibalik yung pin sa ating pin number 9. Stop lang natin simulation. Palitan natin yung code ng 9. So this time, papailawin naman natin yung blue and yung green. Next, maglalagay naman tayo ng PWM pins para sa ating blue and green LEDs. So, gagamitin kong PWM pin is number 10. Okay, so mag-add lang dito ng wire. Ayusin natin. And then, para naman sa blue, gagamitin ko is PWM pin number 11. Okay, so try ko palitan ng kulay. Blue. Sorry. So, this is blue. And this one is green. Okay, next, lalagyan naman natin siya ng resistor. Okay, so, ipoprogram naman natin yung blue tsaka green. So, dito sa code natin, i-declare natin yung pins na ginamit natin. So, int blue underscore LED equals 10, and then int green underscore LED equals 11. So, gawa tayo ng function. So, copy-paste lang natin to. So, papangalanin naman natin yung function natin na void blue glow and then blue dim. So, ito-try muna natin dito sa ating red tsaka blue. Since meron ng involved na dalawang pins, mag-add tayo dito ng pin sa ating red glow. So, lagyan natin siya ng analog, right? Blue LED value is 0. Okay, so ibig sabihin, sa function na to, ang naka-activate lang is yung LED na red, while yung blue LED is naka-0. So, ibig sabihin, hindi siya sasabay sa pag-ilaw dun sa ating red. Okay, so, try natin itong i-copy-paste. Lagay natin siya dito sa ating red dim. Lagyan naman natin yung ating blue. So, copy-paste ko lang. Same din dito sa ating dim. So, for this time, yung blue LED naman yung naka-activate. So, ibig sabihin yung red LED ay naka-0. And then yung blue, gagawin ko siyang I. So, same din dito sa ating dim. So, I. So, next, i-call natin yung function ng blue glow tsaka blue dim. Blue glow and then blue dim. So, simulate natin.
So, sorry, it seems like your code has some errors. So, sabi niya, analog, ayun. So, kulang tayo ng letter I. Yan. So, close natin yung error. Try natin siyang simulate. Yan. So, from red to blue. So, meron na siyang transition from red to blue, and then from blue to red. So, i-add naman natin yung para sa green LED natin. So, by the way, may mali dito sa ating wirings. So, adjust ko lang yung wire. So, this time, maglalagay naman tayo ng code para sa ating green LED. So, i-copy-paste lang natin yung blue glow. Tapos, papangalan natin siya ng green glow and then green dim. So, since ang involved na dito na pins ay tatlo, so dapat dito sa ating function, gagawin din natin siyang tatlo. So, copy-paste natin to. Analog right, green, LED. So, isa-set din natin yung value niya as 0. Same thing din dito sa ating red dim. Next, sa ating blue glow, so lagyan natin dito na green LED. So, 0 din yung value niya since blue lang po yung naka-activate. So, next, lagyan natin dito ng line for green LED. So, since siya naman yung activate natin, hindi 0 yung gagamitin natin. So, gamit tayo ng I. Tapos, yung blue LED, gawin natin siyang 0. So, same thing dito sa ating green dim. So, gawin natin itong 0. And then, ito ay gagawin natin I. Okay? So, i-call natin yung functions. Green glow. Tapos, green dim. Okay? Start natin i-simulate. Yan. So, kung mapapansin nyo, nag-transition na siya from red, glow, tapos nag-dim yung red niya. Okay? Blue glow, tapos nagdi-dim yung kulay blue, and then ta-transition siya papunta sa green LED, and then mag-dim. Right after nun, babalik ulit siya dito sa ating red, down dito sa ating green dim. So, dyan na nga po nagtatapos yung ating third tutorial. So, kung meron po kayong mga katanungan, mag-leave lamang po dyan ng comment sa ating comment box. And also, huwag natin kalimutang i-like yung video na to, mag-subscribe sa aking YouTube channel, at i-click yung notification bell para ikaw mag-updated sa aking mga YouTube tutorials. So, yun lamang po. Maraming salamat and see you sa next tutorial.